Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Kung ikaw ay bago sa YouTube channel ko, ay please don't forget to subscribe to my YouTube channel. By the way, my name is Jocsan, and today guys, i-share ko sa inyo yung isa sa mga basic tools for vlogging. So, the question is, what are the tools for vlogging? So, ano mga kailangan or resources for vlogging? So, para ma-enhance natin yung channel natin. So, actually, if your passion is vlogging, so you may start vlogging. Ito yung ma-share kong mga needed, yung mga basic things na kailangan natin guys in order para tayo yung makapag-vlog. Okay? So please watch and enjoy. So yan guys, so syempre, first and foremost, ang pinaka kailangan pa natin para tayo ay makapag-vlog, syempre, we need a camera sa basic vlogging. So syempre, kahit na cellphone ang gagamitin natin, pwede po yan. So like me, I'm just using a cellphone, and kung kaya mo naman na mag-invest ng camera talaga, pwede din po yun. Pero dahil tayo ay nasa basic pa lang, so you will start vlogging through your phone. So actually guys, kahit hindi pa ganun ka ganda yung quality ng camera, okay lang po yun. Pero I suggest, mas mainam po yung maganda yung yung quality ng camera para mas sa mga audience po natin habang habang pinapanood nila yung videos po natin. At for me actually, last month I bought my new phone for vlogging. Ito kasi yung phone ko before. So ito yung gamit ko dati. Yan. So this is Vivo. Wow. So actually guys, yung phone na to is almost 2 years na pero still working. And the only problem with this is yung camera kasi nito is actually okay na yung camera, but ang pinaka nito is yung tawag dun yung internal memory kasi mababa lang. I think this is just 32 tapos something like that. So medyo mababa lang. So ito din ginagamit ko for office sa mga reports namin sa office at lahat ng mga transactions is dito kasi ito yung phone na ginagamit ko. So I think many times kasi na-realize ko ang passion ko is one of my passion is really to be in front of the camera. So I started to do vlogging actually last year, but ito yung ginagamit ko last year na phone for vlogging. Pero ang na-realize ko para ma-improve yung channel ko is I decided to buy a new phone para ma-enhance lalo yung channel ko. So ngayon guys, ang binili kong bagong phone, ito yung binili kong bagong phone. Yes, this is Vivo ulit, Vivo S1 Pro. The good thing in this new phone is 8 gig yung RAM and 128 po yung ROM. Tama ba? Yes. So, medyo mataas yung yung internal niya. So, 128 is, actually kahit mag-download ka ng movies, mag-download ka ng mga applications, at the same time, lahat ng mga videos mo, kahit marami kang video sa phone mo. So, ito po ay kayang-kaya po niyang i-accept. So, I suggest na maganda yung ganito kasi maganda yung mga phone na mataas yung internal para marami kang pag-stackan ng mga videos mo. And actually maganda rin yung for vlogging ng mga phone is Samsung, Huawei, or iPhone. Yes, Vivo. Yan. So, maganda rin yung Oppo. So, choose lang po kayo dun. Okay? So, actually guys, this first tip ko po yon for vlogging. So, number 1, kailangan po natin ng camera. And next is number 2. Number 2 tip is microphone. So, lalo pag nasa field ka, nag-vlog ka, and you're outside. So, kailangan natin ng microphone. Actually, microphone mas maganda yung microphone guys na may kasamang filter. So, may mabibili po nun sa Lazada or sa Shopee. Worth, I think, 1,000 plus. So, you may buy that one. Actually, yung microphone with filter, maganda yun kasi lahat ng noise, yung mga extra noise, extra background sa environment ay para maiwasan na makapture.
So, ang ma-focus lang yung boses mo. Maganda yun, guys. And the third tool, guys, na kailangan natin gamitin ay kailangan po natin ng ring light. Yes. Actually, ang ring light is importante lalo pag yung background, lalo pag nasa indoor ka and yung light is hindi ganun ka bright. So, I suggest maganda po pang-pa-add ng good quality sa video natin. Maganda po yung ring light. Yes. For me, nung bumili kasi ako ng cellphone, ang naging package po ng phone is one. So, ipakita ko sa inyo. So, ito yung naging package ng phone. So, LED light. So, this is just I'm using right now kasi hindi pa ako nakapag-order ng ring light. Yes. So, ito ang naging package ng phone. So, this is LED light. Yeah. So, importante yung guys kasi lalo pag ang yung vision natin sa kwarto or sa places na medyo dark. So, maganda pag meron tayong light para mag-add ng brightness sa video po natin. So, that is the third tool na kailangan natin, ring light or LED light. Next, guys, is we need to have a tripod. Yes, so tripod. So, actually, importante rin po yung ganito, gorilla pad or tripod, lalo pag kailangan mo mag-vlog sa labas or indoor. So, importante po para may tayong papatungan ng phone. So, tripod is needed po natin. Yes, okay? So, yan. So, ito kasing gorilla pad, na-move kasi ito, pwede mong ilagay sa mga objects na pwedeng kasi ito kasi nabe-bend. So pwede mo siya itali doon. So pag gusto mo kumuha ng perfect shots or perfect videos, so pwede mong i-bend itong gorilla pad. Yes, okay? And next, guys, is we need also a monopod. Actually, hindi naman to advisable talaga kung meron ka ng tripod, but ito kasi naging package dito nang bumili ako ng phone. So ito yung monopod. So ito kasi maganda kasi 'di ba na-stretch to. So pag gusto mo nang take ng picture o video na medyo malayo o groupings kayo, so pwedeng gamitin po yung monopod. Okay. Yes. Up next is syempre kailangan din natin ng sana yun. Kailangan natin ng power bank. Ito pala. Yes, ito pala yung power bank. So, actually guys, this is a power bank. So, yes, maganda may power bank din tayo. Kasi, lalo pag, for example, nag-vlog ka sa labas, then, out of battery ka na. So, tapos nag-capture ka pa ng video, malulobat ka na pala. Diba? So, kailangan natin ng support para makakuha tayo ng power, so we need a power bank. Yes, okay? So, importante din po yung power bank. Pero, kung wala pa kayong power bank, so, actually, kahit wala naman, okay lang naman. Pero, mainam po kayo, kasi lalo pag nagka-travel kayo, at so, for example, ang content mo sa video mo is travel, gano'n. Tapos nagka-travel kayo, nasa kalabas kayo, nag-hiking kayo, so, for example, nag-swimming kayo sa labas, ganun. Tapos, nalobat yung phone mo. So, sayang naman, di ba? So, makakat yung video mo kasi nalobat yung phone mo. So, maganda, may power bank para tuloy-tuloy yung videos natin. Okay? Yes. And up next, guys, after, and I suggest also is, actually, sa mga gamers, kasi nung bumili ako ng phone, may kasama siyang, may kasamang freebie na, set. Ito yung set niya. So, ang set kasi, ito kasi for sa gaming, yung mga gaming pads, ganun. So, ito pakita ko sa inyo. Actually, ito yung gaming pads. So, may limba, nag-streaming online kayo, nag-games kayo, like, so for example, Mobile Legends, ganun. So, ito yung gaming pad na kasama, guys. So, this is just advisable for gamers na ang content ng kanilang mga videos ay, YouTube channel ay all about games. Yan. So, this is actually, hindi naman to kailangan talaga.
sa mga gamers lang, importante ito. Yan, okay? So hopefully guys, so that's it. Actually, yan. At syempre, i-share ko na lang din sa inyo nung bumili kasi ako ng phone. Ito yung isa sa mga package, ito sa mga freebie na kasama guys, itong speakers. Mahilig kasi ako sa sound. Mahilig kasi ako sa sound. So, may kasamang speaker. Ito. So, maganda yung speaker. You know? Ito yung kasama yung speaker. Yan. And, so yun. So, hopefully, yung mga gusto mag-vlog, yung mga gustong yung if your passion is vlogging, so try it now. So kasi hanggat may time pa kayo, hanggat kung saan kayo masaya, so di ba, try. And suggest guys na pag nag-start ka mag-vlog, so isipin po natin is yung dapat tuloy-tuloy mo na, kasi lahat ng paghihirapan natin at the end, meron niyang magandang kapal. So, create more videos pag nag-start ka ng vlogging. So, actually guys, don't forget to subscribe to my YouTube channel. And please comment below for any suggestion. Thank you for watching guys. Bye!